ay yung potion. How do you pronounce this? Tinatanong ko sa mga anak ko, paano ba i-pronounce to? Potion powder. Hello guys, welcome back again to my channel. So, pasensya na, medyo maingay ang aking background dahil nasa loob ako ng kwarto at nakabukas ang aking aircon dahil sobrang init sa labas. Anyway, ngayon na uli ako makapag-vlog dahil medyo busy. Alam niyo na, December, maraming party, Christmas party, December. So, ayun. Ngayon, ang gagawin lang natin is magre-review ako ng isang product, cosmetic product. Actually, never pa akong nakagamit nito. So, first time kong gagamit ito. Ito ay yung lotion. How do you pronounce this? Tinatanong ko nga yung mga ano kung paano do you pronounce it. Lotion powder. So, it's a Korean brand. Korean product, si Cathydoll. Ito ay yung matte, AA matte powder cushion oil control. So, without further ado, just keep on watching and yun, i-try natin. So, i-try natin. So, ito nga pala siya. Ito yung kanyang packaging. Kulay pink na may design na parang may glitters. Yung tabi, pag tinamaan siya na ilaw. Madilim ba ang pack? Parang madilim. Nadidiliman ako. Pero actually, ang dami ko lang ilaw. Yun, ito kanyang packaging. So, medyo basahin natin. Nasa likod. At susuot ko lang ang aking mata. So, sabi niya dito, a bit bare with a glossy finishing cushion, light texture and non-coverage that ruin your day. Introducing for the first time, a matte finishing AA cushion for an automatically aura complexion as desired. This oil control formula comes with the latest innovative airy foundation technology to provide cooling sensation while delivering auto aura, anti-acne and anti-aging effect to the skin. So, yun. So, oil control. At the same time, meron siyang SPF 50. So, magandang gamitin din siguro for everyday. Pero itatry natin like I said. So, 9 effect of this product, ini-claim is auto aura. So, whitening, moisturizing, covering blemishes. Tingnan natin kung kaya ng cover. Tapos, may cooling sensation. At kaya ayos ba yun? Malamig. May menthol. Pero wala naman ako nakita menthol product. So, then, sun protection, yes. Oil control, quick step using, tsaka tone correcting. Actually, isa lang yung kanyang shade. So, natural beige. So, sabi nung napagbilang ko, pwede siya in all kinds of skin. So, again, testingin natin ha. So, yung gantong product is worth $449. So, nabili ko siya sa Watson. Ayan ba yung kanya price. So, sabi niya, celebrity sa Thailand, yung model nito. So, even lalaki, gumagamit siya. Sa mga Thailand and Korean siguro, pwedeng gumamit ng makeup ang lalaki. So, ito yung kanyang packaging. So, cute siya. So, kulay pink. Pink or push pink. Hindi ko alam kung anong kulay ito. At the same time, yung color niya. So, medyo pang-teenager ang kanyang packaging. So, may mirror. Meron siyang kasamang maliit na sponge. At saka ang product. So, i-check nyo muna bago nyo bilhin kung naka-sale. So, ito, naka-sale siya. Tinanggal nyo ito. So, ayan yung product. So, tagalin ko na yung mata. Aking mata. So, magte-testing muna tayo siguro sa kalahati. So, i-press lang natin. Actually, isang pick up lang ng may nakuha ka na. Kaya lang yung salamin niya, ang lako. Wow! Pag ganyan kaputi, tingnan natin kung i-absorb niya agad. At kung magbe-blend siya agad sa aking skin tone. At parang dito ako nagpunta na gano'n, no? Dahil
bago nga pala ako naglagay nito, nakapag-moisturize na ako. Sabi niya, ano na daw ito, powder. So, tingnan natin. So, kita niyo ba ang difference? Medyo maputi itong kalahati. Medyo light siya. Wala siyang amoy. May konting amoy pero tolerable. Hindi siya yung masakit sa ilong or may konting amoy ng parang Crayola. Parang ganun ang amoy ko. So, tingnan natin kung may tatago niya ang aking mga tapusin na natin yung kalahati, lagyan na rin natin. At ayusin ko lang, babalik ako. Ayan, may nagbago ba? Parang wala. Hindi siya kita sa camera. Pero kung titingnan mo siya in person, parang naka-foundation ka na may powder na talaga. Medyo lightweight. Pero tingnan natin. Kasi sa tingin ko, para sa akin, parang maputi siya eh. Pero bigyan natin ng time na i-absorb ng aking skin. Kung hindi ko man siya makulay. Nakalat ko lang yung powder. So wala pa ako nilalagay na setting lotion. So sabi nung sales lady, kahit hindi na daw ako maglagay ng setting powder. Setting powder. Tama. Setting powder. So matte finish daw siya. Oh, matte finish na. Hindi siya malagkit. Ang tingin ko sa personal, parang, diba? Parang gumamit pa ako ng chinsutsu or parang gano'n. O hindi lang siguro ako sanay gumamit ng ganitong product. Dahil alam mo na, pang-Korean, hindi naman pang-Korean ang aking balat. Sige, ibigyan pa natin ng time na mag-oxidize ang aking skin. Alam niyo na, medyo acidic. Acidic ang lolo ko. Hindi na kita-kita yung aking mga pinagdaanan. Ayan, may nakikita pa rin akong mga dark spot. Hindi naman niya na-cover yung aking mga pores, yung aking under eye circle. Mapula, parang pinkish o parang gray. Pero nakikita ko pa rin yung dalal ko. Dali niya matuyo. Pero ibang blemish na medyo kita pa rin. So sige, tatapusin ko lang yung aking makeup, then balik ko my makeup. Medyo umaayos naman siya kasi nung wala pa ako nilagay na blush on, contour, parang medyo may pagka-bluish. Kasi kita-kita mo yellow tone yung aking kulay ng aking leeg, tapos medyo may pagka-bluish yung makeup. Pero na-resolve naman niya, unti-unting ina-absorb ni skin. So kita niyo na, as you can see, medyo pumapantay na siya. Pero hindi niya na-cover yung aking mga blemishes, dark spot, at saka yung aking pores. Yun lang muna sa ngayon yung aking masasabi. Pero matte finish na siya. Gusto ko sa kanya is yung matte finish at the same time lightweight siya. So tapusin ko na. So gamit ko itong aking BTLA contour kit para sa aking contour and blush on. I will be right now. Sabi ko simple lang pero parang umuwi na yun. I mean over na yung aking eyeshadow. So this is my final looks. Nag-alala tayo ngayon actually nag-review na tayo ngayon ng product which is itong yung first time kong gumamit ng matte powder cushion ni Cathydoll. So akala ko hindi ko siya magagawa ng paraan pero nagawa naman ng paraan. Inabsorb niya na yung skin tone ko, naging kakulay niya kasi kanina like I said na hindi siya talaga kakulay ng skin ko dahil kita-kita nyo sa leg ko pala kita ko na yellow undertone.
habang tumatagal naman siya, ina-absorb ni product yung as in, ginagaya na niya yung skin tone ko. Ayun, so far, maganda siya. So, first, na nagustuhan ko is lightweight. Then, second is finish matte na siya. So, hindi ako gumamit ng setting powder dito ha. So, diretso na siya ng contour and blush on. Whatever. Sabi ko, simple lang ang gagawin ko makeup, pero parang over. Ayun. So, again, titingnan natin kung gano'n siya katagal bago ako mag-oil up. Pero, kung sa ngayon, nagugustuhan ko siya. Kasi kanina talaga, dahil na sa first time kong gamitin. Kaya siguro gano'n yung first impression ko. So, that's all for today. Kasi lalabas ako para mag-grocery. So, maglalagay na lang siguro ako ng comment ko kung ano nangyari sa makeup na to after kong mag-grocery. Lagyan na lang ang comment kung ano nangyari, di ba? So, ayun, bago tayo mag-iwahiwalay. So, don't forget to give some thumbs up to this video kung nagustuhan nyo ito. Then, don't forget to subscribe on my channel. Like and subscribe. Then, do follow me on my Instagram and Facebook. So, see you on my next video. Don't worry guys, wala na naman akong ganong gagawin. So, sunod-sunod na itong video i-upload ko. So, see you on my next video and thank you for supporting me. Thank you for watching my video. Bye!